Hi everyone! Ulam namin ngayon ay pritong isda at bulanglang. Pero dito kasi, kailangan linisin mo yung sariling isda, hindi pa walang paligid ito. Bibili mo lang frozen. So, kanina umaga, kinuha ko na siya. And, ito siya, hasa-hasa. Ang English niya daw ay Indian mackerel. Hasa-hasa lang, Indian mackerel pa. Yan! Parang ang hirap magsalita habang may ginagawa. Yung lilinisin mo, walang palengke, tulad sa Pilipinas, na merong maglilinis. Linis. Kailangan ko munang gananin. Walang kung tama yung paglilinis ko ng isda, pero this is how I... Yan. Kailangan ko pa siya kabiskisan. Kinakabiskisan ba? Hindi ko alam kung kinakabiskisan. Pero ako, kahit ano isda, tinatry ko pa rin siyang kabiskisan ng ganito. Kabiskisan. Okay, maingay. Diba? Yung mga anak ko nandun sa likod. Maingay sila. Ayaw nila sumama sa likod. Mabili ka, Mike! Bibili akong mic sa susunod. Ngayon, ganito lang. Naglilinis lang ng ano, binibidyo pa, no? Huwag na kasi yun! Lahat naman yung gusto nga ni Mami. Sayang lang yung ano mo. Yung pagkakita ko. Hoy, huwag kayo maingay! Nag-aaway pa kayo dyan? Dahil lang dyan? Yan. Parang fresh naman siya. Ang paglilinis ka na. Diba? Hindi pa. Siyempre, bakit pa isa-isa dapat? Ganito. Yeah. Ang lansa, Ma. Kala mo lang, may isda bang hindi malansa? Oh. Yan. Tapos na. Naalis ko lahat. At yan. Yan, kailangan alisin. Tapos na to. Ha? Mag-boyfriend? Naku! Nasa sa kanya yan, ate. Tingnan natin. A few minutes later. Linis ako ng fish. Ngayon naman, need kong i-prepare ang pangbulang-lang ko. Trivia, Mami Raz. Ha? Bigyan mo isang trivia. Bigyan mo isang trivia. Anong trivia? Oh. Pagkatapos ko maghugas ng isda para matanggal yung lansa ng madali sa kamay nyo, lagyan nyo ng asin ang kamay nyo tsaka sabon. Yun ang pang-rub nyo para matanggal madali yung lansa. Next, nilalagyan ko ng zucchini yung bulang pabilog lang. Yan. Slice ko lang siyang paganyan. Yan. Kala ka kung gano'n kalaki hiwa mo. Basta ganyan kaliwain yan. Yun. Tapos. Next, yung okra. Yung okra, siyempre, hugasan mo din. Yan. Inihiwa ko pareho yung dulo tsaka yung ano. Kasi, pati yung sa uluhan. Kung totoo, kung nahugas, basta hugasan mo na lang mabuti yung gulay para sure. There. And then, ang palaya,
Ayan. Yung maliit yung ginagamit ko kasi mas madali para sa akin. So, may iba-ibang klase naman ako ng knife dito. Pero mas prefer kung gamitin yung maliliit na kutsilyo. Ayan, ganyan. Natanggal ko yan. Tapos, sige, hindi muna ako pupunta doon. Mamaya ako na iaano sa inyo kung anong gagawin ko dito. Pampabawas ng pait. Para hindi ganun kapait. Bibigyan ko rin kayo. Ewan ko. Yun eh. Yun yung natutunan ko. Kakabawas naman siya ng pait. Lalagyan ko siya ng asin. Lalagyan ko siya ng asin. Yung asin ba namin gamit? So, yan. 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 Mag-comment na lang kayo kung iba yung gawa nyo, pero ganyan yung gawa ko, ha? And then, ganun din. Slice ko ng patagilid. Ganyan. And then, pagkatapos nito, yung kalabasa na. Yun, sa kalabasa tayo mahihirapan. Yung kalabasang matagal. Dito, yung kalabasa, may iba-iba silang tawag. So, itong kalabasan to ay, they call this as the kabocha squash. Kabocha squash. Iba-iba. Hindi lang basta squash. Sa susunod na vlog, papakita ko sa inyo kung ano yung variety. Yung iba-ibang klase ng squash. Yan. Ito, ginagamit ko yung maliit lang talaga. Ayaw ko ng malaking kutsilyo. Kakatakot gumamit ng malaking kutsilyo. Eh, napakatigas pa naman ng kalabasa, di ba? Pero itong kalabasan to, pag ginagamit ko to, kapag luluto, yung parang siya, although in-overcook ka talaga siya, para yung nadudurog-durog siya. Nan. Para, nakakalo siya. Hindi kasi nila kakainin talaga ng ganun lang yung kalabasa, yung mga bata. Diba? Tatanda na nila, pero hindi pa rin sila ganun kaanong kumain ng kalabasa. Yun, lalo na yung isa kong anak. Si Clemente. Napaka-arte ng batang yun. Siya yung mag-edit nito. So, malamang, i-edit out na to. Diba? Bali, guys. Susunod, papahita ko sa inyo kung gano'n rin ka. Buminsan yung bahay na. Magpala. Ito. Ang pansasahog ko lang dito ay yung dating pinirito kong pork. Natira lang nun. Need kong Uy! Yun. Tapos, syempre, konti pork lang. Tapos, bagoong. Syempre. One eternity later. A few minutes later.
Later that same evening. Hi guys. Come Andito na ako sa labas. Yan. Luluto na ako. As I told you a while ago, hindi ako magluluto sa loob. So, ganito kami. Pag gusto namin magluto ng isda, kahit na malamig. Ngayon ay minus 19 ang temperature sa labas. Diba? Minus 19. Alam ko. Yan. Lagay ko na, mainit na. It's minus Ano? 12. Feels Oh. like minus 18. Oh, yun. Oh, 19. Yan. Kami nagluluto ko sa labas, umuusok-usok din yung bibig ko. Iwan na natin guys, malamig dito sa labas! Woo! Luto na, ma? Yep! Luto na guys! And Oh, this gagawin kita is ng the- montage. Hi guys! Kakain na kami ng asawa ko! Yes! Ito ulam namin. Sa susunod na video na lang ulit. Bye-bye!